I-play. Nadapang ka. Tapo na yun eh. Siyempre pagtalo talaga. Dapa kasi. Lipad na yun eh. Walang slow mo yan. Ha? Slow mo yun ah. Hindi, slow mo natin. Hindi slow mo. Cancel mo na. Hindi, sige, kasama dugtong natin. Parang kayo slow mo. Pero ito yung ano, slow nga tayo. Maya. Wala lang ano. Yan. Slow mo pa yan. Ayaw slow mo. Mag-iiwas pa oh. Wala na, lang nandun na. Oo, nakakadapa mo sa akin si Parang Jimar. Yung mga pwede tayo eh. Oo, may ikot. Ano pa yung motor oh. Sige, Ano naman yung dalawa? Bakit siya? Oo. Umiiwas naman. Nakatawag ka po na. Lakas-lakas nung ano niya no? Ilaw nila. Lapit lang pala talaga oh. Dito lang banda yung kay Lide oh. Kaya na kay Leda.